Hello guys! Welcome back to my channel. And today's video guys, kasama ko si Baby Aya. Ayan, maglabas kami. Beautiful eyes. Siyempre, bumalik. Tawag ka, wala mo man nadala. Hindi, nakita ko. Yung ganito ko lang man. At siyempre, kasama namin ang mother ng Baby Aya. Hindi mo mother gang. Introducing natin ang mami. Hello? Hello na? Uy, suplada. Hindi siya. Ano? Ako, bati. Hello world! Oh, hello world ko no. Uy, ang daddy busy. May pang-sisig na ko. May pang-sisig na. Hindi na ta. Chibugan. See you mamaya. Spelling yung chibugan. Chibug. Hello guys, welcome to Chibugan. Si Yan ang model. Hiya! Welcome to Chibugan. Wala akong wala tao din. Ay. Katulog. Yan, mag-koleksyon na kamo sa mga tansan. Naridida mo. Si engineer pa man ko tunta. Design. Engineer! Naman na nila nga setup. Ano na kasi yung setup? Buda ako ka na yun. I-live mo sa Facebook live. Amo ginaya pagtatay ka. Facebook live, ikaw. Tuwa ko na dad. Hinduwa ko na lang nina. So naglakad ka. Yan, ano na tawag ko? Squid bomb. Isaw-isaw. Ay, isaw-isaw. Isaw. Isaw. Do, hindi ka taga-bukid. Ako daw. Wow! Favorite ina niyan yan. My little boss. Oy, yung boss ko. Ikaw po na di. Lapain. Ito lang makaon. Diba? Ano mo gusto? Gusto mo bubuan na tayo. Bossing. Ako na. Kain na guys. Pangagdam. Pasok ang dila. Buda kuha ko ito sa kag. Sarap. Diet kami. Nagutom. Ay, yung isa pa ngayon. Nangako niya little boss. Paano siya magkaon? Ang isa ga problema naman. Ano kain? Uy, ang isa kinaka-squid gali. Wala ako sa ma-identify ba. Dumanok lang sana. Okay. Okay, my little boss, dyan ka na.